Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Uya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan lihitimong putoro na makapaghatod ng istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lihitimong paraomang benepisyaryo. Ginuno, halos sa bangibaybang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinayo asin mag-antabay para sa kape asin baretang agraryo. Ang programang ini hatod sa Indo kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan proyektong split. Diyos makhay na aga po mga kaagraryo. Liwat po naman po sa inyong paboritong programa sa radyo, ang programang Kape asin Baretang Agraryo. Dara sa Indo kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan proyektong split. Kanakaaging episode naging tampok niya itong bisita ang Supervising Agrarian Reform Program Officer Reuben Loria asin ang tampok niya itong Agrarian Reform Beneficiary si Saturnino Botin. Ngunya na episode, ligwat kita ni Mayor na bisita na makaiba ng tapok ngunya na aldaw. Enot mga kasama, ang sa tuyong Mayor na bisita, nagtapos po nin kursong Bachelor of Arts and Economics sa Bicol University. May Master's Degree in Business Administration, Major in Human Resource Management sa International Academy of Management and Economics, Program in Development Economics sa University of the Philippines, as in Program in Development Management sa Asian Institute of Management. Nagpuna sa iyong karera sa Department of Agrarian Reform kung sarupong enumerator. Nakaputan niya ang manlaylay na posisyon, araw kan Agrarian Reform Specialist, ang Planning Officer, Executive Assistant sa Office of the Secretary, as ang maging Chief Agrarian Reform Program Officer kan Program Beneficiaries Development Division sa Office of the Undersecretary for Support Services, Office duman sa Central Office. Kan 2013, siya po naging CARPO kan Sorsogon Provincial Office as in naging OIC Provincial Agrarian Reform Program Officer 1 kan taon 2024. Sa presenting taon, siya po ang Special Assistant to the Assistant Regional Director for Administration as in Saro Sumanagia sa Regional Information Office. Mga kaagraryo, let's welcome si Kaagraryong Carpo Lisa Ripotente. Kaagraryong Lisa, Diyos marhay na aga po. Diyos marhay na aga man po. Mga Grace and sa tuya mga nag-iinanyog sa ngunyan. Yes, igwa kita ni mga special na mga bisita mga kasama. Kaagraryong Lisa, pwede daw po na maistorya mo sa muya, ano ang pinaka-objective kan ikukondusar niya itong kinotipong pelikula agraryo? Of course po, ang sa tuyang mga agrarian reform beneficiaries po, kadakol po ni mga gayon na mga istorya. Itong pili mo pong successful stories. Kaya ini man po ang pigtawantang doon po sa pelikula agraryo for 2025. Yes, and sailing po tabi ni Agraryong Lisa, ano po ang magiging epekto kay ni bako sana para sa mga paroma kundi magi sa mga tawong na-inbelto po asin makakadalan kay ni? Of course, dahil nga po mga istorya po ini, enot po gusto naming tawan sila ng inspirasyon sa pagpapadagos po kang programa kang Comprehensive Agrarian Reform Program. Gusto tamang po maaraman ano sa mga struggles din daw, ano mga na naranasan ng sakit po sa laog ng programang ini, asin sa mga very successful man po, magiging po silang mga giya, ano ang good practices po na pwede man po nilang i-share pa sa ibang mga ARBista po. Opo, napartani po tabi, Kaagraryong Lisa, na ang sino mga naimbitaran na mga mapartisipar din iyo po ang mga kolehiyo asin universidad. Nga ta po tasindaan sa tuyong mga napili na maghiras kan istoryang trayumpo kan mga paroma sa paagi po kan pagsasapelikula. Ayan, maray po yan na kahaputan, ka-Agraryo Grace. Kasi enot po, sinda po dahil po very young, very energetic and dynamic. Consider mo pong stakeholders mi po na makakapagpadagos kan sa ilang aspirasyon bilang filmmakers. Ang pandawa po, nahiling mo po na sila magayon na para storyteller. Kumbaga, tatao mag-istorya kan mga dapat na maisabi po sa tuyang mga ARBs po. Pangtulo po,
Siyempre, parte po kan sa indang pag-eskwela o pagklase, iguamang po silang extensive research sa pigigibo po. Arami po na ini pong kapupulutan po ini ng mga responsive na mga action para po maisabuhay naman po na bilang estudyante. And of course, sinda po mismo magkaroon ng interes sa agriculture and of course sa agrarian reform. Kasi aram tamang po, takulong po ang nahihilig po sa mga technical courses. And of course, gusto mo po na ang pelikula agrarium sarong maging plataforma po para sa bawat school hindi po sa Kabicolan. Magyun man agad ang hugo na dapat igwasin na din interes sa agrikultura asin sa agraryo. Anyway, ano-ano po ang sindong mga ginibo, mga preparasyon asin labdang tangari talagang maging matalyong po ang sindang aktibidad puon kan screening sa regional awarding ceremony hanggang po sa national level. Yes po. Ang ENOD po ay talagang pig-organisami po ang Samuyang Regional Strategic Communication Team. Ini po yaon digyan mga information officer ng bawat probinsya, the regional office. Iba po kami mga media writers. And igo man po kita mga graphic artists. Dahil man po nito na how young they are. And it's really a dynamic team for Region 5. Panduwa po, kundisarmi po ang stakeholders engagement. We held it here in Camarines Sur para po ma-orient sinda ano po ang katugunan, ano ang proyekto, paano ini madadara, kung ang gigibon po ay filmmaking po. Pantulo po, siyempre nagkaroon kami ng screening and hindi ang mga nagparticipate ng mga students and the schools and of course based on the criteria si hindi ang talagang may hilimong the best. And of course, nagkaroon din po kami ng execution mula sa preparation, execution ng activities until the national level. So, kami po, we are very proud of this very dynamic team. So yan ang haros nakuha tapos si detalye kan paano nagpo ni pong programang ini. And of course, paano po naging involved sa ating mga estudyante sa pagipukan mga nasa kolehiyo po nasa universidad. Anyway, babalikan tapos kaagaryong Liza Alagad. Igwa pa kita din featured na bisita po niya na Aldao sa pagipukan sa tuyang mga naging partisipantes as nagtukunin honra sa ginibong pelikula agraryo mga kasama. Yaon na po digdian sa tuyang featured school as iniupuan nagtunin honra sa pagipukan University of St. Anthony ang sidang film entry ini pong pedal mga kasama. Ang sidang director yaon digdi si Frances Leona Tagum, ang screenplay writer and producer yaon digdi si Nayi Andolan, and an actress po digdi yaon digdi si Sayla Gwen Gotay, and an actor si Brian Gicoso. Yan. Aram po nindo kung ano po ang sa mga special awards, ang mga awards na nakuha po ninda sa ginibong regional awarding ceremony. Sinda po ang naging Best Film ARB category, Best Sound, and Best Actor si Brian Gicoso. Yan. So, hindi na po kita sa tuyang, syempre tangarig, mas makuatang gayo ang sa ila pong tarayong po mga kasama. Inutunta po ang sa tuyang director na makakaulay po sa pagi po ni Frances Leona Tagum. Hello po. Yan, Good hello. morning po. Paano po nagpuon ang sinong journey para sa nasambitan na competition? As in, ano-ano mga problema ang sino pong nasa batan, antes po nidong nabilog ang sinong official entry para digdi? Actually po, nagsimula po ang journey namin sa paggawa ng pedal noong naimbitahan po ang USANT ng DAR sa stakeholders engagement with the youth, and I was one of the participant po. And to be honest po, nung mga time na yon, meron lang po akong maliit na ideya kung ano nga ba talagang ginagawa ng DAR, ano nga po ba yung role na ginagampanan nito para sa buhay ng ating mga magsasakang Pilipino. And after po ng event na yon, na-realize ko na talagang meron silang objective to help the life of our farmers. At doon ko po na-realize na mayroon talagang mga buhay, lalong-lalo na po sa mga testimonies na napanood ko that time. Sabi ko, talagang may mga buhay na nababago ng mga ganitong klaseng programa. And that's when I realized na as filmmakers, as young creatives,
partnered with this success stories, na realize ko na may talagang magagawa kaming magandang istorya na mag-i-impact sa lahat ng mga manonood. And about naman po sa the phase po namin, the challenges during the production, I think mainly po ay sa oras, since kami po ay mga college students, so may mga time po na hindi talaga nagkakatugma-tugma ang aming mga oras. But despite po ng mga ganong hirap, I think nakayanan po namin na ma-surpass po ng lahat ng problems na yon, kasi po we are united with this one objective to create po a story na meaningful and impactful po sa ating mga audiences. Yun po. Parang na-feel ko direct yung pagsasapuso mo ng mga programa ng agraryo. So, talagang nakakahanga na yun ang naipunto nyo dito sa pelikulang ito. Anyway, sa pelikulang may titulong Pedal, yan, pwede pong ma-share nindo ang istorya. Ano ang nasa likod kan pelikulang ini? Paano siya nabilog? Okay, so ang pelikulang Pedal po ay istorya ng isang pamilya na despite po sa struggles ng kanilang buhay ay patuloy pa rin po silang bumabangon, patuloy pa rin po sila lumalaban sa hamon ng buhay. At ito po ay istorya ng isang pamilya na nagbago ang direksyon ng buhay dahil sa mga ganitong initiative, dahil sa ganitong mga programa. Sentro po ng istorya na ito ay si Ella, na katulad po naming kabataan ay nangangarap po. And pagkatapos po naming magawa ang pelikulang ito, I was really fulfilled, kasi parang yung konsepto po talaga namin ay ipakita sa mga manonood na lahat tayo, kahit sino ka man, kahit gaano ka pa man lumaki, kahit anak ka man ng isang magsasaka, you are entitled for your dreams. Kailangan nating mangarap. At ang DAR, katulad ng yun nga po, Department of Agrarian Reform, isa lang po ito sa mga ahensya na nagbibigay ng tulay sa atin para maabot natin ang ating mga pangarap. At bilang isang direktor dito sa pelikulang ito, paano mo na-maintain ang magandang samahan ng inyong mga miyembro at paano ito nakatulong para lalong maabot natin kung ano man ang konsepto at kabuuan ng pagpaplano para sa pelikula? Para sa akin po bilang isang direktor, I think yung pagbibigay ko po ng importansya sa presensya ng bawat isa, sa kung ano man po yung makakaya po nilang mai-contribute sa aming production. And at the same time, yung respeto po namin sa kung ano po ang ginagawa namin. And I think sobrang madali na lang po ang lahat ng proseso because we're all passionate. Meron kaming pagmamahal sa ginagawa po namin. Wow, thank you so much, Direk Frances Leona Tagum. Dito naman tayo sa ating writer-producer. Nandito po si Nayi Andolan. Yan. Ano man po ang maikukonsiderar po nito na pinaka-nagmarka na istorya o experience sa pagbilogin urog na po kan pakikiibahan nindo sa mga paraoma sa likod kan istoryang ini? Isa sa mga consider ko po na nagmarka po talaga sa akin bilang writer ng Pedal ay yung extensive po na research at yung pakikipag-diskurso ko po sa iba't ibang uri ng tao, lalo na po sa mga paraoma sa aming area. At syempre, isa rin po sa pinaka nagmarka sa akin ay yung buong proseso po ng paggawa namin ng pelikula, dahil hindi rin po ito naging biro para sa aming lahat. Yun lamang po. At para sa mga estudyanteng nangangarap din po na maging filmmakers, ano ang mensaheng gusto nyong maiparating sa mga aspiring filmmakers? Sa mga aspiring filmmakers po tulad namin, of course, regional filmmakers din po kami. Isa po sa masasabi ko para sa lahat po ng mga kabataang tulad namin ay patuloy po nating danasin ang buhay. Dahil hindi po tayo makakapagkwento ng mga istorya na may halaga, na ang mga tao po ay makaka-relate kung hindi po natin naiintindihan paano nga ba ang istorya ng buhay. Hindi po namin magagawa ang Pedal kung hindi kami po mismo ay hindi po nagtanong or nakipag-diskurso sa mga paraoma sa aming area. Yun lamang po. So nagkasalumuhan ninda, kagalong Lisa, Yes. sinis mo mga paraoma. Opo. Ito talagang may aram, aramtan na anlapigot kan sa rong paraoma.
nakakaugmanganin na sa taho kan araw ganing programa kandar. Wa kita inaako na merkado sa agraryo, di ba? Itong tinatabangan ta kung paano i-market ang mga produkto na dati nang tinatabangan kandar. Anyway, thank you so much sa tuyang matibay na writer and producer, si Nayi Andolan. Digdi naman kita sa tuyang, actress ni, yaon na digdian bida sa pelikulang Pedal sa paagipon ni Zayla Gwen Gotay. Yan. Bilang actress, pwede magtabing istorya mo sa Samuya, ang karakter as naging challenging ba ang role mo para sa imo tabi Zayla Gwen Gotay? Yes po, medyo challenging po yung role ni Ella kasi po ako as someone po na struggling po with mental health. Nakaka-shutdown po kapag grabe po yung emotion ng character pagdating sa scene. Parang nag-off po yung, nagdanam po ako, hindi ko po masyadong nagagampanan yung role. And naging challenging po siya kasi nagiging paulit-ulit po yung scene namin. I think isa po yun sa mga hindi po masyadong natatakal tungkol sa pag-film. Kasi yun po, yung mga actor and actresses po, ganun po sila. And si Ella po, anak po siya ng magsasaka na determinado pong maabot ang mga pangarap niya sa buhay. Pero nahihinder po sila ng poverty. And yung iba, pag pinanood po yung film, parang iisipin po nila si Ella hindi po siya makontento. Pero in a deeper sense, Ella is just a kid na naniniwala po na kapag naabot niya yung mga pangarap niya, ma-feel po yung void sa heart niya. Kasi dun po sa story, si Ella po, nawala po yung mother niya, iniwan po sila ng father niya because of poverty. And yun po yung parang ano po ni Ella, parang pinaghuhugutan niya po. Pero if iisipin, si Ella, hindi niya hate ang poverty just because ayaw niya po ng simple life or hindi siya makontento. I think she hates poverty that much po kasi poverty took away so much opportunities for her na maging masaya, na kahit yung simpleng pagkakaroon ng buong pamilya, hindi niya po gaanong na-enjoy or naranasan just because of yun po, pagiging mahirap. Parang ang ilalim ng kwento at saka parang ang hirap na mga pinaghuhugutan ng isang Ella dito sa pelikulang ito. Anyway, anong mensahe po Ella o Zayla ang gusto mong maiparating doon sa mga gusto magpurso sa pagsasapelikula, lalo na sa acting-actingan na yan, di ba? And siguro naman, baka pwede mong makapagbigay ka ng sample dyan ng actingan. At gusto mo ba maging ka-actingan si Kagraryong Lisa? Sige, di ba? Para ano naman, magigawa kami ng konting idea paano mo hinugot yung emotion mo dito sa pelikulang ito as Ella. Ako po, beginner lang po ako sa field po ng so wala po ako masyado pang alam, and nangangapa pa rin po ako sa ano po ba talaga yung art when it comes to acting. Pero yung masasabi ko po sa mga tao na nangangarap po or sa mga taong dreamers na merong gustong i-pursue sa buhay when it comes to passion and believe in yourself and maniwala po kayo sa process ng learning, and every time you try, trust na there is progress. Kahit hindi pa po siya nakikita ng mata natin, there is always progress every time you try. And yun po, trust the process and someday you'll get there po. At ano ba yun? Nangailangan ba ng acting workshop bago mo ginawa yung role as Ella? Wala po kaming masyadong preparation po kasi for this. Kaya po, yun nga po. Kami po, looking forward po kami na makapag-workshop po. And para po kasi lahat naman po tayo, we want to become better po and maging good sa kung ano po yung gusto nating gawin. Lalo na po kapag passion po natin yan. Yan po. Pero nakakahanga dahil kayo nga ang isa sa mga regional winners dito sa pinakaunang pelikula agraryo ng Department of Agrarian Reform. At sa tingin ko naman talagang napaghahandaan mo yung role mo dito as Ella. Sige nga, balikan natin yung sabi ni ma'am, magbigay ka ng konting pasample dyan ng actingan natin. Meron ba? Yung pinaka, sa tingin mo, nakatatak sa'yo doon sa pelikulang yun? Ano nakikita mo ako? Ay, ayoko pong makontento. Ayoko makontento sa buhay na ganito.
matuto ka makontento, Ella. Tay, alam mo ba kung bakit tayo iniwan ni nanay? Hindi po, Tay. Hindi niyo po kasi ako naiintindihan. Gusto ko po talagang makapag-aral sa UP. At saka, Tay, pangarap ko po yung napipirwisyo dito. Alam niyo po ba kung ba tayo iniwan ni nanay? Kasi ganyan ka po mag-isip. Gusto niyo makontento tayo sa buhay na ganito. Ayoko po makontento sa buhay na ganito lang. Hindi kailangan mo lang sumakay ng kalabaw. Papunta ng UP. Ang bigat, di ba? So talagang ganyan ang pasampol pa lang yun, ha? So, nakakayak talaga ang yung pelikulang Pedal, mga kasama. Anyway, thank you so much, Ella. Napaka-sports mo naman dito sa ating challenge na to. Anyway, dito na tayo sa ating Best Actor. Yan. Si Brian Gicoso. Yan, Best Actor during the Regional Awarding Ceremony. Bilang Best Actor, para sa imo, ano ang inspirasyon na itinao sa imo, kan sa imong karakter, as in, paano mo ba ini maisa sa buhay? Hello po. To answer the question, si Wancho po kasi, siya po yung friend ni Ella. And si Wancho po kasi masyado po siyang makulit, hindi po siya masyadong masiseryoso. And sa likod ng kakulitan niya, siya rin po yung kaibigan na tipong andyan siya kapag kailangan ka. And ang inspirasyon po na ibinigay sa akin ni Wancho ay yung halaga na pagiging positibo at yung pagiging masayahin at sa makakatulong sa mga kaibigan mo. And paano ko ba siya yung masasabuhay? Sinasabuhay ko po si Wancho sa paraang mas maging masaya and positibo sa mga taong nasa paligid ko. And gaya rin ni Wancho, na ginagawa niya kay Ella, siya po yung nagbibigay ng positive ambience. Like, siya po yung tumutulong kay Ella, and yun po. Parang gusto kong makita yung kakulitan ni Wancho. Yung sample dyan naman, Best Actor. Sige. Ano yung makulit na Wancho? Pasample naman dyan. Rolling na. Bella, uy, ano? Ugapon ko na lang bang magmumukmuk dyan? Nakakainis naman kasi si tatay. Hindi mo naman kasi siya masisisi. Ella, ano ba yan? Maghapon ka na lang bang magmumukbuk dyan? Bukas, release na kasi sa makalawa ng admission results sa UP. Ano ba yan? Alam mo, kausapin mo na rin lang ulit sa Mang David. Total, pares lang din naman kayo nung nasa isip niyo eh. Tawagin si Mang David. Pasok, Mang David. Wala ba si Mang David? Saan na naman nagpunta? Tagalog Lisa. Nagpapahinga po. Babahinga po. Ang saya ng pelikula. Parang gusto ko siyang mapanood. Anyway, kung kanaaraman mo na kamo ay madiretso na sa national level, ano ang pakiramdam? Wancho. Actually po, halo-halo po siyang emosyon. May tuwa, may kaba, at syempre po, sobrang thankful po kami na nakarating ang aming short film sa national level. And yung experience po namin nung nakarating po na po kami sa national, masyado po siyang na-appreciate yung bawat isa, yung bawat grupo po, bawat region, para pong may kanya-kanya pong istorya. And may isang layunin lang po kami na sabihin kung ano yung mga kwento ng mga bawat magsasaka. So, aabangan natin, ma'am, ang kanilang entry sa national level. So, congratulations! By the way, mga kasama, ang sa tuyang tampok mo niya na, asinda po halis sa University of St. Anthony, ang sidang entry po ang pelikulang Pedal, sinda po nakakuanin na kadakol-dakol na award, and ini po parte kan pinaka-primerong film-making competition kan Department of Agrarian Reform featuring farmer success stories. And ini po pigpartisiparan kan mga schools, colleges, universities sa enterong Kabikulan, region-wide, and ngunyan, aabangan tapuan sa indang national entry. So, congratulations, ngunyan pa sana. Very proud and Bicol, Dar, sa inyo pong tarayong po na makabot po digdi sa level na ini. So, anyway, balikan ta po si Kaagraryong Lisa. Kaagraryong Lisa, aram ko po na first time ining i-launch kan na Department of Agrarian Reform. Sa iling mo po sa produktong nahiling ta, and igualang tanin mong award, is worth it na ipagpadagos ta po ini. Yes po, ka-Agrario Grace, tama po yan. So sabi niya ni po ang challenge kasi bago ang pigtarang natuloy director, ang sarong main
constraint po kang contest is yung limited time. Siguro po kung naagahan ta po ang preparasyon, may research na po kita kan mga mga successful stories or ang mga challenging ones kan mga ARBs, pwede na po silang magpuon-puon. So sa research pa lang po para may makuasindang magayon na tema para po sa masunod na pelikulang agraryo. Correct. Parang naano ko na kay puan mong isa puso ang pagiging sarong paraoma. And kung igwa akong mga arambaga nakadakol, mga bistadong personalidad, mga artista, di ba, na involved sa farming. And very proud sila, ikaw sila sa Diring Farm. In fact, garo yan, untrend na po ngunyan, garo mayamanon ka kung igwa ka na sa Diring Farm. Kan mga panahon, pag sinabing paraoma, garo menos na maray ang trabaho. Diba? Pero ngunyan kung igwa kanin farm, magayunon po dahil nahiling ta po na pag naisa puso kan anong generation nila? Gen Z? Gen Z, diba? Dakulang bagay po na padagos sa mga programang pag-agrikultura. Anyway, sige, haganan ta na po nin mensahe ngunyan at sa tuyang mga bisita. Enot po, saro-saro ini ma'am, an sa tuyang si Director muna. Yan, Director. Sige po, ang sa pong mensahe sa tuyang mga kaagraryo na kantabay sa tuyang unyan, mensahe po nindo dahil nakaabot kita digdi dahil sa Department of Rural Reform. Sige po. Unang-una po sa lahat, kami po as filmmakers, nagpapasalamat po kami sa Department of Agrarian Reform, lalong-lalo na sa ating secretary, si Secretary Estrella, para po sa pagbibigay po ng ganitong platform sa aming filmmakers para po ipamalas ang aming pagmamahal sa pelikula, tied with all these successful stories ng ating mga beneficiaries. And I also want to tell sa ating mga listeners, lalong-lalo na ang mga kabataan, the youth, hindi lang po through filmmaking ang pwede nyong ma-contribute sa movement na ginagawa natin as youth na dahil meron po tayong objective lahat na maging involved, na makialam sa lahat po ng issue, sa lahat po ng nangyayari po sa ating lipunan ngayon. Thank you po. Thank you very much. Sige, sa imong final message, Tabi, sa tuyong writer-producer, si Nai Andolan. Go ahead. Ang mensahe ko naman po sa lahat ng nakikinig ay, syempre gusto ko pong pasalamatan ng Department of Agrarian Reform at syempre ang mga taxpayers po na nagpa-fund po nitong mga ganitong mga programa natin sa Agrarian Reform. At syempre po, para po sa aming mga kabataan na nakikinabang rin po sa mga ganitong uri ng programa. At huli po ay patuloy po tayong magsilbi sa mga parauma, sa mga tulad po nating mga kabataan through different ways po, tulad po na ginagawa namin sa paghipo po ng pelikula. Thank you so much. Yan. Anyway, balikan ta, si Kaagraryong Lisa Ngunyan po, mag-agraryo. Pagkakataon na po nindo ini para ipaabot ang sino pong mensahe sa tuyong mga kaagraryong nagaantabay sa tuyong programa. Okay, para po sa mga ARBs po, kang Agrarian Reform, of course, we are very thankful. And syempre po, para po sa tuyong presidente, ang pagtataon ng importansya sa Agrarian Reform bilang head ng Presidential Agrarian Reform Council, the Secretary Conrad Estrella, of course, ang Samuya Dring Mahiguso na RD Sindak po, and the regional management. Of course, we are thankful po para sa pool of writers, ang media writers po, ang aming mga graphic artists, and of course, dahil po sila po talaga ang yaon sa likod or the backbone of this program, Sulong Agraryo. Sulong Agraryo, magsasakang Pilipino. Sulong Agraryo, para sa bagong Pilipino. Tuluyang nakamtan nyo na ang inyong mga panalangin. Lupang sinasaka, pag-aari ninyong ituring. Sulong Agraryo,
Salamat po kagarong li sa mga kasama liwat. Diyos mabalos po kasi pagkantabi di sa tuwing programang Kape Asin Baretang Agraryo. Ini po ng tabianan di po sa RMN DWNX Naga 91.1 FM asin 1296 AM sa Birikan kasi ng mga radyo. Liwat ang tabianan po ang sa buyang programa. Sa kanakan mga pagliba, ako po ang sinong nakaibanan kagraryong Grace Lucendes Tatak RMN Tatak Agraryo. Sa indong nadango, ang naging katiripunan kan mga istorya kapupurutan nin inspirasyon na ginuno gikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lehitimong serbisyo publiko. Iniyan, Kape Asin Baretang Agraryo! Ang programang ini inihatod sa Indo kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan proyektong split. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta.